taga Pangasinan po ako at nakakaasiwalang po na pakinggan at makita yung mga video ng mga kabataan ngayon. Tungkol na dun sa mga marumi, mabaho, sa lipkod, kung ano man, at kayabangan ng sinasabi nila, pati pagmumura. Ay nako, hindi nyo alam, dapat magmahalan na lang, respeto sa bawat isa, sa bawat tao. Tapos yun, hindi yung mura dun, mura dito. Tao yung maghusga na hindi nila kilala, murahin kami. Magyabang kayo kung anong meron kayo. Dapat ang gawin nyo na lang yung magpasalamat kayo sa kung anong meron kayo. Dahil at least kayo, meron kayo niyan. Mas kami wala. Pero dapat hindi ganun. Hindi nyo kilala yung taga Pangasinan. Mababait sila. Malaking kanilang puso. Dapat COVID-19 lahat. Dapat hindi ganyan. Pero bakit mga kabataan ngayon hindi nila iniisip yung kung ano yung kahihinatnan ng mga ginagawa nila, panay mura. Ganyan na ba talaga ang kabataan ngayon? Ayun, nakakalungkot lang na ibang-iba na yung mga kabataan ngayon kaysa noon. Sana maisip nila yung mga pinagsasabi at ginagawa nyo ngayon. Nababash kayo. Ayan, tingnan nyo. Ang babata nyo pa, hindi nyo malang inip kung ano yung kahinatnan ng ginawa nyo, yung sa magulang nyo, yung kahihiyan, yung ano kayo ng ibang. Sana makarating ito kay Alexa Jane, kay Alexis pala, taga Valenzuela, taga Pangasinan ako. Kung anak lang kita, sa COVID-19 na to, hindi ka na magmamas. Magmamas ka lahat ng katawan mo. Napasok na rin ba ng bakterya yung kaisipan mo at kung ano na lang, o kaya nagutom ka, kinain mo yung sardinas. Ay nako, siguro dahil sa sardinas na yan, pumunta sa ano ng ulo mo, tapos nakapagsalita ka ng mga ganyan. Ay nako, dapat wag ka nang kumain ng sardinas. Magkarni ka naman, bumili ka sa palengke, o kaya maggulay ka. Nakakatawa. Iba na talaga ang kabataan. Ayun, maggulay ka. Tapos yung sardinas, lahukan mo ng pechay. Ayan. Tapos, ano bang pwede pang nilagay doon? Itlog. O para hindi purong sardinas lang. At sana, Alexis, yung pagmumura mo, gawin mo na lang sanang mag-aral kang mabuti para maging proud yung magulang mo sa'yo kasi yung ginagawa mo. Ayun, taga Pangasinan ako. Taga Pangasinan, okay naman, sardinas. At mas nagiging proud kami taga Pangasinan kasi wala kaming ginagawa at binabash nyo kami. So, sobrang proud namin.